So in this video, tuturuan ko kayo kung paano nyo magagawa makapag-generate ng 20 pips per day gamit lamang ang napakasimple and yet very effective strategy na ituturo ko sa video na to. And sa sobrang simple niya, it will blow up your mind, and even if newbie ka pa lang or totally beginner sa pag-trade ay magagawa mo makapag-generate ng profit every single day kapag sinunod mo lahat ng instructions na ituturo ko sa video na to. Pero bago tayo magsimula, shoutout muna sa lahat ng mga inspiring comments na binabato nyo sa comment section natin. Sabi ni Kichi Watanabe 5405, Solid ng trade mo, boss, linis. May sarili kong strat pero humanga ako sa linis ng trade mo. Mabuhay ka, boss. Follow kita. Sabi naman ni user LC9RO2FB9Q, Very nice video, coach. More videos for the future po. sabi naman ni ItMeGame01, Grabe, effective sir. Last time na nag-comment ako sa previous video mo, you replied suggesting a use of clip. Now this, marking zones and marking highs and lows. Now tumaas ang win rate ko. Salamat sir. guys, eto yung nag-i-inspire sa akin na mag-create pa ng mga simple and yet valuable video na alam kong malaki may tutulong sa inyo. So without further ado, let's proceed to the video. Check the mic and make sure it sound right, boys. So sa strategy na to, gagamit tayo ng Fibonacci retracement tool. Take note, Fibonacci is just a tool. Kung meron nagtuturo sa iyo or kung iniisip mo na Fibonacci will give you an entry signal sa pag-trade, that is the wrong concept. Sa video na to, matutuklasan mo din kung paano ko ginagamit ng Fibonacci retracement tool as an advantage sa pag-trade. So first thing na kailangan natin gawin is to identify the trend of the market. By identifying the trend of the market, hindi mo na kailangan ng napakaraming linya sa chart, paglagay ng trend lines, or gumamit ng indicator. All you need to do is to look left. So ang gagawin natin ngayon ay i-activate ang period separator sa chart mo. I-right-click mo yung mouse at merong lalabas ng mga options sa chart. Scroll down sa pinakababa and then click Settings. Go to Events tab and then check the Sessions Breaks box and then click OK. Ngayon na na-activate na natin ang Sessions Break sa chart mo. Ang susunod na gagawin natin is to identify the trend of the market by looking left. All we need to do is to mark the last 2 days highs and low. Kapag ang high ng price kahapon ay mas mataas kaysa sa nakaraang araw, it means nag-create na siya ng higher high and higher low, which technically means na pinapakita na sa atin na mayroong uptrend na nangyayari sa merkado. Kapag naman ang low ng price kahapon ay mas mababa kaysa sa nakaraang araw, it means mayroong downtrend na nangyayari sa merkado. If uptrend ang pinapakita ng merkado, all you need to do is plot the Fibonacci retracement tool from the last low of yesterday candle up to the present high. Now, sa 15 minutes time frame, ang gagawin natin ay maghintay na bumaba ang presyo ng merkado sa kahit alin mang Fibonacci retracement golden ratio zone at pagmasdan ng maigi ang bawat candle na nabubuo. Now we have our entry signal sa mismong 50% golden ratio zone, which is yung bullish engulfing candle na pinakapaborito ko sa lahat ng signal candle. But take note, we only take trades during London session kung saan volatile ang galaw ng market. Now we take a trade. Stop loss will be just below the previous low and yung take profit will be 20 pips. And let's see kung anong mangyayari. And as you can see, nanalo yung trade natin. Now let's try again sa pangalawang araw and we will do the same process na ginagawa natin. Kanina we already identified that we have an uptrend move sa market. Ngayon, ipaplat ulit natin yung Fibonacci retracement tool from the low of yesterday's candle up to the present high and we will wait kung anong mangyayari. And now we have our entry signal candle which is the bullish engulfing and we will take the trade right after na mabuo yung candle. And let's wait kung anong mangyayari. And as you can see in the second day, nanalo ulit yung trade natin. Now let's see sa pangatlong araw if makakahanap pa din tayo ng good trade targeting 20 pips. We will do the same process, plot the Fibonacci retracement tool sa previous low up to the present high and we will wait for our entry signal. Now that we have our entry signal which is a huge bullish engulfing candle, we will take the trade and let's see kung ano mangyayari. And as you can see, sa pangatlong araw, using the same strategy, we win the trade and make 20 pips. You might be thinking right now, wow, ang solid naman ng strategy na to. I want to say sorry dahil babasagin ko ang excitement mo. Walang 100% perfect strategy pero I have proven the system that it works dahil ako mismo ang nag-imbento ng strategy na to. And if you follow carefully,
lahat ng instructions na tinuro ko sa video nito, kahit baguhang ka pa lang, you will become a pro trader. My advice, backtest and practice this strategy on a demo account. Kapag gamay mo na siya, tsaka mo subukan sa live account. So I guess that's it for this video and I hope na makatulong sa inyo ng malaki ang strategy nito. So God bless sa lahat and happy trading.